My dear brothers and sisters in Christ, marami po sa atin ang sumusubaybay sa isang kasabik-sabik na telenovela, Ang Walang Hanggan. Tayo pong mga nanonood, alam natin ang punot dulo ng pagkatao ni Daniel. Alam natin lahat, anak siya ni Emily, at ang kanyang ama ay si Marco. Dahil sa masamang plano ni Margarita, pinakuha niya ang bata sa kumadrona at pinagpalit sa isang patay na bata. Naisitapon ni Margarita ang bata, pero hindi nakayanan ng kumadrona at linagay sa pintuan ng isang ambulan. At dito pumasok ang papel ni Susan Roses. Napakabuting tao. Kinuha niya at inampun si Daniel at pinalaki sa mabuting aral at turo ng isang mabuting ina. Sa isang punto ng buhay ni Daniel, natanong ni Susan sa kanya, gusto mo bang makilala ang iyong mga magulang? Ang sinagot ni Daniel, hindi na po lola, dahil pinabayaan nila ako. Kung wala akong kwenta sa kanila, wala na rin kwenta sa akin ang makilala ko pa sila. Pero sa kalaunan ng kwento, nagustuhan na rin at tinangka na rin ni Daniel na matuklasan ang kanyang pagkatao upang mabuo ang kanyang pagkatao. So alam na po natin ang kwento. Nakilala na ni Daniel ang kanyang mga magulang. Pero hindi sapat ang pagkilala sa kanyang mga magulang. Higit pa ron ay ang pagtanggap sa kanila bilang ama at ina at ang pagpapatotoo na siya isang tunay na anak at sila isang mabuting pamilya. Kung meron pong isang napakagandang bagay na nangyari sa buhay natin, ay ang tayo ay mabilang at maisilang at mabuhay sa isang pamilya. Dahil sa ating pamilya, nagkaroon ng kahulugan ng buhay natin. Sa pamilya, doon natin naranasan ang pag-ibig ng Diyos. Sa pamilya, doon inubog ang ating pagkatao, ang ating magandang kinabukasan. Binuo tayo ng mga pangarap ng ating mga magulang. Sa linggo pong ito ay pinaparangalan natin ang Most Holy Trinity. At dito po sa ating Gospel, isinugo ni Jesus ang 11 niyang alagad upang humayo sa buong mundo at binyagan ang lahat ng mga tao sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Bakit? Dahil nais ng Diyos na makapamilya niya ang lahat ng tao. Ito po ang inahapag ng Panginoon sa atin ngayon sa pamamagitan ng binyag. Tayo ay kapamilya ng Diyos. Sa pamamagitan ng binyag, naging ama natin ang Diyos. Sa pamamagitan ng binyag, naging anak tayo ng Diyos. Sa pamamagitan ng binyag, naging kapatid natin si Kristo. Sa pamamagitan ng binyag, naging magkakapatid tayo sa isa't isa. Sa pamamagitan ng binyag, inangkin tayo ng Diyos bilang anak niya. Sa pamamagitan ng binyag, naging miyembro tayo ng pamilya ng Diyos. Sa ating pong gospel reading ngayon at pagninilay-nilay, pagnilay-nilayin natin, ano ba ang kahulugan ng maging isang pamilya at mapabilang sa isang pamilya? Dahil ang pinakamagandang larawan ng Most Holy Trinity ay ang pamilya. Ama na nagbibigay ng kanyang buhay. Isang anak na nag-aalay ng kanyang buhay at ipinagpapatuloy ang misyon ng kanyang ama. Ang banal na Espiritu na nagbubuklod sa
sa atin sa kapayapaan at pagkakaisa. Makikita natin ang larawan ng Diyos Ama sa ating mga magulang na walang sawang nagbibigay ng kanilang sarili para sa ating kabutihan. Bonum diffusivum sui. Ibig sabihin po, ang kabutihan ay iniaalay ang kanyang sarili. Dahil sa kabutihan ng Diyos, nilikha niya ang lahat ng bagay sa mundo para sa ating lahat. Yan ang pag-ibig ng Diyos. Iniregalo niya ang lahat ng kanyang dinalang para sa atin. At ang kaligayahan ng mga magulang, iregalo ang lahat para sa kabutihan ng kanilang mga anak. Nandiyan si Jesus na nagkatawang tao upang iligtas tayo, upang tuparin ang kalooban ng Ama. Ang mga anak ang magpapatuloy ng buhay ng pamilya. At sila ang magpapatuloy at gaganap sa misyon ng pamilya. Si Jesus ay naging masunurin. Sana maging masunurin din ang mga anak sa kanilang mga magulang. Sana makisa tayo sa mga pangarap ng ating mga magulang. At huwag sisirain ang pangalan ng pamilya dahil nagpabaya tayo sa ating pag-aaral. Dahil naging drug addict ka, dahil hindi ka nag-aral ng mabuti, dahil napasama ang buhay mo sa masamang barkada. Dahil ang tagumpay ng anak ay tagumpay ng pamilya. At ang kabiguan ng anak ay kabiguan din ng pamilya. Nandiyan ang banal na Espiritu naway buklurin ng pagmamahal, pagkakaisa ang ating pamilya upang maging tunay na larawan ng Most Holy Trinity. My dear brothers and sisters, what does it mean to be a family? What does it mean to be a parent? What does it mean to be a child? What does it mean to love one another? Yan ang hamon sa atin ngayon ng Most Holy Trinity. Salamat sa ating mga magulang sa kanilang walang sawang pagbibigay ng lahat ng mabuti para sa atin. Siguro kung kaya lang ni Mami at Daddy, lahat ng gugustuhin natin ay bibigay nila kung ito'y makabubuti sa atin. Andiyan ang mga anak. Sana ipagpatuloy natin ang misyon ng family, ang buhay ng pamilya, ang pagmamahal ng ating mga magulang, ipagpatuloy. At sana makisa tayo sa ating mga magulang sa kanilang mga pangarap. At sana laging manatili ang ating mga pamilya sa pagkakaisa, sa pagtutulungan, sa pagmamahalan, sa pagtanggap sa isa't isa, sa kabila ng kahinaan at sa kabila ng ating mga pagkukulang. Alam niyo, sa Facebook, nag-post ako ng isang picture ng isang family nakaharap sa isang cross. At sabi ng isang friend ko sa Facebook, sana ganyan kami. Isang pamilyang nagmamahalan. Isang pamilyang nagkakaisa at nagkakasundo. Habang pinaparangalan natin ang Holy Trinity, sana maging kalarawan natin ang Most Holy Trinity. Larawan ng bawat pamilya. Mga magulang na walang sawang nangangarap para sa kapakanan ng pamilya. Mga anak na walang sawang sumusunod at nakikisa sa buhay ng pamilya. Banal na Espiritu, buklurin nila sana. Buklurin sana ng Banal na Espiritu ang ating mga pamilya sa pagmamahala at kapayapaan. Talaga.
Tunay kaping mananaw ginoy kayong panibataning sa belang kawanatan, pulinita pagparalang kumi, pabanalan mo sana detingay, yung bayan ng Espiritu mo, bang para kami, malyari ng katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Bayami daw kusang loob, kimpangay nasa at kamatayan, kinuhanin sinapin at kapasalamat sa Kepa. Piras na niya tinyi, karigay disipulos na tanggapan niya iti ikaman at kananiya. Iti ang kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Mahal niyo mo naman kay Bat ng Apunan, kinuha niyang kalis, kasi bayo niyang kapasalamat kaya. At binili kalis, karikay disipulos nga na, tanggapan niya ikaman at minungko kaniti. Hindi ang kalis ng kanakon daya, hindaya ng bayo, at alangang tipan, kami bubu para kaya kayo, at para rin sa belang tao. Bangkit kami patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti bilang kabiganakan kanaka. Ipasyag tayo ng ministeryong kasapantayan.